What's up mga ka-troops? Ngayong araw, lulutuin namin yung crabs na nakuha namin kahapon. So, ito, magluluto tayo. Ito yung mga ingredients ha. Ito, nalagay ko na yung bawang. Tapos, nag-chop kami ng onion, ng luya. Meron din kaming, dito, squash or kalabasa. Siyempre, mag-gisa muna tayo ng bawang. Pagkatapos, pag na-brown na siya, lagay natin yung sibuyas dyan. Halo-halo na yan. Yan. Tapos, i-mix lang natin hanggang golden brown yung bawang at saka sibuyas. And then, lagay na natin to kasi nagmamadali ako. Kailangan ako eh. Yan. Oo. Gisahin natin na mga... Chef na driver pa. Kaya nga eh, chef, driver, ang peg. Yan. So, mga 3 to 5 minutes. Pag golden brown na siya. Tapos ito na yung crabs. Yan, hindi na lumalaban oh. Yan. Ito yung malaki na nakuha namin kahapon oh. Mayroon pang bukol oh. Yan. Ihulog na natin yung crabs. So, yan na natin siya. I-mix natin, gisahin natin. Yan. Huwag lang masyadong malakas yung apoy para hindi siya masunog o ma-overcook. Yan. Takpan natin siya. Hintayin natin ng 15 to 30 minutes. Nakalimutan ko palang sabihin yung ibang ingredients na ginataan na crabs. Yung gamit namin dito, yung nakalagay na sa can. So, ito yung... Ang tawag sa Tagalog niyan? Ang tawag sa Tagalog niyan? Gata. Gata nga, gata. Ito yung gata na nasa can na siya. So, pero mas masarap pa rin yung... Siyempre, yung nasa atin yung fresh na gata. Ito na yung labong. Bali... Bamboo shoot. Nakalagay din sa can. Hindi ko ma-explain kung ano yung... Basta bamboo siya na ano. Ito yung itsura ng crabs after 30 minutes namin niluto. So, yan, makikita nyo, pula na siya. Pulang-pula na. So, ngayon, lalagay natin yung sili. Tapos, sabay na natin yung gata niya. Yung gata na nasa can. Tagal mahulog. Okay. Anuhin mo na. Hindi! Tsara mo pala. Sundutin pala ito. Kailangan pala sundutin. Ayan. Ito yung itsura ng gata na nasa lata. Yan. Lumabas na yung gata. So dahil marami yung crabs namin, dalawang cans na gata yung nilagay namin para mas maraming sabaw. Mix natin. So antayin natin mag-melt yung gata niya kasi ano pa siya, parang buo-buo pa yung gata. Then, pagkatapos niya, timplahan na natin. Ito ilagay natin ng seasoning. Ito yung magic niya para maging masarap, magic sarap. Asin. Lagyan natin ng asin. Oh, diyan mali popcorn. May mga gulat dito. Tapos i-mix lang natin, naglalaway na ako. Nalaway na ako sa crabs. Ilalagay natin yung mga gulay niya. So ito yung squash or kalabasa. Ilagay ko. So ito yung baby corn. Lagay na rin natin. Hindi na, hiwain to. Huwag na. Yan na. Nahalo ko yung lata. Kahit yung lata nito.
Yan, yung baby corn para mas masarap yung ano nyo, ginataan na crabs. Tapos, Ito bigyan. ito naman yung ano, labong na sinasabi nila. Okay. Yan, ito yung tsura niya. Oh. So, para maging masarap, malasa yung ano natin, yung crabs. Sitaw pala, sitaw. Lahat po. Yan, kunti lang. Tama-tama lang. Yan, tama na yan. Binuksan lahat. Tapos, i-ano na, haluin lang natin mga 5 minutes, 10 minutes. Luto na yan. Hayaan lang natin siya kumulo at lumambot yung mga gulay niya. So, ipakita ko mamaya pag naluto na siya. So, ito na ang aming crabs. Tapos na siyang maluto, ready to serve. So, let's eat guys. Bye!